Bimbingan nila sa kamera. Lami kayo ito po. Run out to. Hindi na. Oh, nag-1 save. Power save. Pag-isa. Pag-isa na doon. Pag-isa na doon. Ta. Ah, gibotong.
Come on, now to 5. 5 lang. 5. Ilan ka? Sus, dapat yun. Kantong na mag-sound song ba ba? Nakakuha sa camera niya, hindi mo makuha sa camis. Magsilos kita sa. Ayan ka, ang thirst na, di makuha sa camis. Nasa number 1 sa ikat ng mga Di makuha sa camis. Number 1 sige. Number 1 sa katapatos. Wala. Ayaw yun. Ay mo ko kuha mo duraan yung isang live tanong. Sige, ano din niya lang to? Ispangan ka naman eh, bro. Sige, lalo mo. Bay, masa dahil ng 5 na bay. Pamo na nga, paninotas na rin, basta mabay ka. Ha? Paninotas na rin. Bay na. Sukuman ka, ewan ko sa napit sa camera. Last 3. Dua-dua. Last 3. Emphasize. Klasikan. Bulas. 5-5. Pagka, isayaw lang kung ano. Uy, ma! Padulong mo pa ka. Mas Dua pun kabut. Ah, perfect. last goal. Sa 11. Okay. Ano na kita? Salibol ko. Salibol mo na. Ha? Salibol mo na. Wala mo yan. Ano si Jis? Kapuro atas dis-dis. Bart, pinagatan dito, Bart.
Last ball. Sila kayo pa tayo kung ano pa ang pila niya. Niya. Oh? Sos, kung sila naman po. Alam, pre, 500. Ano lang, kumain ka lang. Pas tayo, kay Manbay.